It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa isang iglap, nawala si Papa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Vico. And this is my secret file. My father is a great man. Great provider siya sa pamilya namin. He has been my rock and to a fault my safety net. Yung bang alam mong kahit anong gawin mo o kahit anong mangyari, nandyan siya para saluhin ka. At inaamin ko na naging problem child ako nung kabataan ko. At nabigyan ko ang papa ko ng maraming sakit ng ulo. But his reassuring aura that he always had ang nagbigay sa akin ng lakas ng loob na ayusin ko ang sarili ko. Kaya nga, siya ang taong hinahangaan ko ng sobra-sobra. May 2017. Inimbita ako ng papa ko na sumama sa kanya sa Balesin for a business or leisure trip. Kasama ko ang sister ko. My leader summit ang company nila that time. And pwede raw siyang magsama ng family members. It was a great opportunity for us to bond. And makabisita sa napakagandang isla. Meron siyang meeting sa umaga. And then sa afternoon naman, maglilibot kami sa isla. Chill and bond. At sa kalagitnaan ng aming trip, isang araw, gumising si Papa in the middle of the night with a heartburn. Hindi namin masyadong inisipan ng matindi ang naramdaman ni Papa. Dahil nga, my dad was trying hard not to make it look like a big deal. Sinabihan niya lang ako na tawagan yung island doctor to check and give him medication. So ang sabi ng doktor, it was just a heartburn. At binigyan na lang siya ng meds to ease the pain. Kinabukasan, bed rest siya. And mukhang effective naman ang gamot. He was able to join us for dinner. And natapos ang trip namin nang wala nang iba pang insidente. So bumalik na kami sa Manila. Balik sa dating gawin. Our daily routines. So, everything was okay. Kaya lang, makalipas ang isang linggo, my dad had another episode. Sa pagkakaalala ko, 1:00 yun ng madaling araw. Nang biglang nag-ring ang cellphone ko. It was my dad
telling me to get the car ready. At ang sinabi niya, dalhin ko na raw siya sa ospital. Although, para namang kalmado siya. Pero alam ko that he was in pain. So pagkarating namin ng ospital, dinala ko siya agad sa ER. Nagpark ako. And then, pagkabalik ko sa ER, ayun, marami nang uma-attend sa kanya. Sinabihan ako ng isang nurse na mag-antay sa hallway. And then after about an hour, lumapit sa akin ng isang doktor. At ang sabi niya sa akin ay kinakailangan daw ng bypass operation ni Papa. They showed me the x-rays and the test results. Pero hindi siya nag-sink in sa akin at that moment. At eto na. The doctor asked for my consent to operate. Wala akong ibang choice but to say yes right away. Hindi pa rin nagsisink in sa akin yung gravity ng sitwasyon. So the operation started and I waited. Kung ano-anong pumapasok sa isipan ko, pero I don't wanna jump into conclusions. So tinext ko ang mama ko na alam kong nagpapahinga sa mga oras na yon. That time, yung brother ko and yung sister ko ay confined din sa ibang ospital. So, nandun si mama sa kanila. That was one of the lowest points of our lives as a family. Grabe yun. Halos lahat ng miyembro sa pamilya namin nasa ospital. Ang pagkakakilala ko sa sarili ko, optimistic akong tao eh. Positive. But that time, ang tanging naaalala ko lang at ang tanging concern ko lang ay yung maging okay silang lahat. But at the same time, parang pakiramdam ko, wala akong kalaban-laban. Parang hindi ko alam kung saan ako hingi ng tulong. And all I could do at that point is pray. And pray and pray and pray. And so I did. Makalipas ang ilang oras, tapos na ang operasyon. Lumapit sa akin ng doktor at ibinalita sa akin na nag-survive ang papa ko. Ang sabi niya, he will be moved to the coronary care unit or the CCU. And then after a few days in the CCU, nakatanggap kami ng magandang balita. Stable na daw ang puso ni Papa at pwede nang ilipat sa normal room. Kaya lang, kinakailangan pa raw ng isa pang operasyon ni Papa. And kakailanganin na lumakas ang puso niya. So, being an optimist, relieved ako sa balitang yun. So, iniisip ko magiging okay na ang lahat. Kaya lang after 2 days,
5 ng madaling araw. Nag-ring ang cellphone ko. It was a call from my mom. Nung time na yun, nasa bahay si mama. She received a call from the hospital and just told me to dress up dahil kinakailangan daw namin na pumunta ng ospital agad-agad. So habang nagmamaneho ako, sinabihan ako ni mama na expect ko na daw yung worst. Because my dad is currently being resuscitated. Narinig ko yung mga sinabi ni mama pero hindi talaga siya nagsisink in sa akin that time. Ang tanging naiisip ko lang nung time na yun ay makarating sa ospital nang mabilis. So nagpark ako, naglakad ako, and then pagkarating ng elevator, naglakad ulit. Pag-open ng door, ayun, nakita ko na ang 2 doktor, 4 na nurse. Pumping my dad's chest area. Working hard trying to revive him. Tinitingnan ko ang mama ko. At doon, nagsimula na akong umiyak. Hindi ako makapaniwala sa kung anumang nakita ko. Para bang eksena sa isang pelikula. In a slow motion version. Tapos biglang lahat ng memories namin ng papa ko flashed in my mind so vividly. At doon na kumawala lahat ng mga luha sa mga mata ko. At nung wala na, ayun na. Niyakap ko ang papa ko at patuloy na tinatanong ang sarili ko kung bakit. No answers were given. Nandun yung feeling of emptiness, regret, sorrow, and misery. Frustrating. He had just received his senior citizen card. Excited pa si Papa sa lahat ng discounts and privileges na pwede niyang makuha dahil senior na siya. Pero hindi niya na yun magagamit pa. Sinubukan kong magpakatatag, ayusin ang sarili ko at that very moment. Dahil kinakailangan ko na tawagan ang mga kapatid ko at sabihin ang nakakawarak na balita sa kanila. Kailangan kong sabihin sa kanila yun nang payapa ako. Ganon kasi si Papa. Ayaw niya na magpanik ang lahat. So dapat kalmado lang. So tinawagan ko ang sister ko over the phone. At sinabi ko sa kanya na wala na si Papa. Kailangan na niyang pumunta ng ospital as soon as possible. Narinig kong umiyak siya over the phone. At ayun, nag-iyakin kami. And then, nagsidatingan ng mga kapatid ko. The emotions were just too heavy. Nag-iyakan kami, nagyakapan, and we comforted each other. Ang bilis-bilis ng pangyayari. Ang dami palang kailangan gawin after having a family member dies. Magbayad ng hospital bills,
paano namin sasabihin yung balita, make arrangements for the funeral, and some more things. Hindi kami pwedeng tumigil. Kailangan naming magdesisyon. Speaking for myself, those things help my mind focus on getting right things for his funeral. Kaya lang, DJ Rocky, kahit anong tapang mo, kahit anong tatag mo, masakit pa rin pag nawalan ka ng taong minamahal. There were sleepless nights na kahit ang bigat-bigat na ng mga mata mo at gusto mo nang matulog, hindi mo magawa. Dahil ang gusto mo lang gawin ay umiyak ng umiyak. So I volunteered to be the one to stay in the funeral home so that yung other family members ko can rest. Sanay naman ako na hindi mo uwi. And those were the toughest 5 nights I ever had to endure. Pero alam mo, DJ Rocky, after reminiscing and looking back on the brighter side of things, mas nakilala ko ang papa ko. Mas nakilala ko kung gaano siya kabuting tao. His great accomplishments as a professional, having conversations with his colleagues and friends. Lahat sila may papuri sa papa ko. Sinishare nila sa akin lahat ng mga memorable experiences nila or moments nila with papa. Kung gaano siya ka-witty, kung gaano siya ka-funny. Lahat sila sinasabi na he truly will be missed. Not only by the industry he was excelling at, but also to them as a mentor and friend. So lahat ng yun, nasa puso ko. At hindi ko yun makakalimutan. And sobrang proud ako na ako ay anak niya. Forever ko siyang hahangaan. At lagi siyang nasa isipan at puso ko. Lahat ng mga natutunan ko sa kanya. At lahat ng mga naikwento sa akin ng mga taong nakasalamuhan niya shaped me into a better person than I was before. This Father's Day, gusto ko sana siyang yakapin at sabihin ng personal na, Happy Father's Day, Papa. Pero wala na siya. So I miss you, Papa. And I will love you always. Happy Father's Day in heaven. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Vico. At ito, ang aking secret file.